Hello, good morning. Saturday naman ngayon. Aalis na naman kami. Pupunta ata kami sa museum. 50 minutes ata ang drive. Kaya medyo matagal-tagal. Kaya magdadala na naman ako ng gagansilyo eh. Ayan pa ang mga gagansilyohin ko. Ayan, order kasi. Ayan, lakaran na naman. Layas na naman kami. First time ko dito, museum daw to ng about sa train ata. Ayan. Malamig dito. Magmula doon sa bahay namin, 50 minutes bago makapunta dito. Malamig dito. Kaya nakapila kami kasi gusto namin makita kung ano nandiyan sa kabila. Ay hindi, tinitingnan pala dyan sa loob. Pwede kang pumasok magkuha ng picture. Aso, dahil nga sa social distancing yan. Wow. As follows. To begin, the throttle going to red. Push to idle. Move to neutral position. Yes. Push to on. Then back to release. Push in and forward. There. Push in to forward. Yeah, we're moving! Yeah. Oh, the horn.
Kailangan kaming nasa first batch o kailangan lumabas na. Hindi pa kontento yung bunso. Ayan ayaw pang Sige, naman, sige, umalis. On the way. Let's go, kids. Yes, paano naman siya nagawin sa ano? Bumaba muna kami dito kasi gusto ng mga bata sa playground daw muna. Kaya yan, bumaba kami dito. Yan ang ganda dyan. May river. Ayan. Where? Hindi namin alam na may ganito dito. Kaya tinanggalan ko na lang ng pants kasi baka mabasa. Wala kaming dalang extrang damit nito. Ayan na. Magtatampisaw na. Ando na yung mga damit ng mga bata, basa. Ayan na sila, oh. Go climb the stairs. Gary. No, only for kids. You can. Ayan, pauwi na kami. Nagsawa na mga bata sa playground. Ayan. Pupunta daw kami sa Inala, Asian Market yun. Andito na kami sa Inala, Asian Market. Kasi dito gusto kumain ng... Dito gusto kumain ng apo ko. May namimiss siyang noodles dito. I'm gonna be the year of the dragon. How are you? Dito Oh, kami every year sa we- Thai food kasi matagal nang zodiac. So every year they nagigiri itong assign apo kong panganay sa nanay sa ano matagal yan? nang gusto Basta niyang may kumain animal, ng pero every year, meron sa baby, ditong kasi ikaw, noodles na anong year gustong of the dragon or kainin year of the rat? na namimiss niya kaya You ask the child. dito kami kakain. Okay. What time? Yan ang gusto niya. Fotay. Sit down, sit down, sit down, sit down. Fotay ito. Yeah, Yan ang fotay. gusto, yan ang namimiss niya. Yang fotay. How about this? Yo, kuya, you want? Noodles. Sige. Ano pinakain? Ang in-order namin ng drinks ay iced tea. Literal na ice naman. So try it too. I'll mix it first. Okay. And then drink it. Yan ang in-order ko, gaano kalaki. Parang planggana. Yan, oh. Patay, i-video lang tayo.
Guys, I don't want the vegetables, but it's finally. Happy kuya. Hello, andito na kami sa bahay. Ang oras is 4:45. Ngayon pagod na kami. Hindi na kami dumaan sa DFO. Naku, grabe na ang uban ko. Hindi na nakakapag-dye ng buhok. Sige, bye-bye naman. See you sa next Saturday. Hello, good morning. Sunday. Ayan. Lalabas every Sunday, every Saturday, Sunday lang naman kasi kami I lumalabas. can't use my hands because I'm holding this. Carrie. Malapit lang to sa amin. Hi, andito na ako sa bahay ni Ate Jo. Tapos na kaming tumulong ng mga handa niya. Ngayon, papakita ko naman yung mga handa ni Ate Jo. Ay, birthday pala ng bayaw kong si Phil. Extension niya. The birthday boy. Ayan, dessert. Pas dito, may soup na beef soup. Kasi malamig sa lugar na to. Tapos ayan, yung manugang ko nagba-barbecue. Tapos ito ang fruits. Ayan ang pansit ni Ate Jo. And then you put one of that. Then you find Ayan ang fish. With ginger sauce. yeah, we do Nilagay soy dyan. sauce. Tapos, ito naman ang banh mi. Yan yung bread. Lalagay mo to. Tapos, ilalagay ito. Ito tapos yung sauce. Tapos, ito naman ang spring rolls na vegetable. Try. Kanina to. Akin. Yan. Ayan o, gawa ng kapatid ko. Ayan, ayan lahat. Wire. Pinagdi-drill ko lang yan. And then I use the old wire na Yan ang tatak Miranda. Mga madiskarte. Ayan. Tapos na ako magkuha ng picture. Ngayon kakain naman ako. 58. Yan ang kinuha ko. Ayan. Siya.